Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Murok. Taong 1977, Daraitan, Rizal. Itong mga panahong ito, kasalukuyang napakaraming problemang kinakaharap itong si Murok. Dahil sa kanyang pagsusugal, lahat ng kanilang pinagpaguran sa loob ng mahabang panahon ay parang bulang naglaho. Yung asawa niya, nang dumating na sa puntong hindi na matiis ang paghihirap nila, ipinagpalit siya nito sa isang may kayang lalaki. Isinama din nito ang kanilang mga anak nang sa gayoy hindi yun masabay sa kanyang paghihirap. Ultimo ang kanilang bahay at iilang lupain noon, kinuha na rin ng mga taong pinagkakautangan niya. Sa halos ilang buwang nasa ganoong estado itong si Murok, hindi na niya mawari kung ano ang gagawin niya sa kanyang buhay. Habang nakatira siya noon sa isang maliit na barong-barong, unti-unti niyang kinukumbinsi ang kanyang sarili na upang matapos ang lahat ng mga nararanasan niya, kinakailangan na niyang tapusin ang kanyang buhay. Madalang na rin siya noong tumungo sa baryo at gumawa ng mga pagkakaabalahan, gawa ng minu-minuto, parang buhay na impyerno ang kanyang pakiramdam. Hindi niya rin noon maiwasang umiyak, buhat sa matinding pagsisisi. Kung sana, hindi lang ako nagpadalos-dalos. Nasa akin pa sana ang lahat. Puwisit na buhay to. Napakamalas. Paulit-ulit na wika ni Murok sa kanyang sarili habang pabulong na humihigbi. Sa paglipas pa ng ilang linggong pinipilit niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay, nagkaroon na siya ng isang desisyon para matapos ang lahat. Ang nais niya noong mangyari, tumungo sa isang sapa na merong malalim na parte at doon na lamang lunurin ang kanyang sarili. Napagpasyahan niyang gawin ng gabi ang bagay na yon upang masigurong walang makakatunog sa kanyang plano. Matapos niya itong mapagdesisyonan, dali-dali naman siyang lumabas ng kanyang tahanan para maghanap ng kanyang huling hapunan. Ang nakuhang pagkain noon ni Murok, kamoteng may halong hinog na bunga ng saging. Dinikdik niya yon ng pinong-pino tsaka prinito sa mantika. Matapos niyang makakain ng ilang piraso nito, doon na siya naghanap ng mga lubid na kanyang gagamitin. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, nakuha na niya ang lahat ng kanyang kinakailangan. Sa paglabas niya ng kanyang bahay, dahan-dahan naman niyang binagtas ang daan patungo sa sapa. Pagdating niya roon, umupo muna siya pansamantala habang nilalasap ang katahimikan ng gabi. Pagtungtong ng 10:00, agad namang tinalian ni Murok ang kanyang magkabilang paa, maging ang kanyang mga kamay. Sinigurado niyang napakahigpit ng tali nang sa gayoy hindi niya yon matanggal sa oras na nagpupumiglas na siya sa ilalim. Matapos niya yung gawin, agad naman siyang tumungo sa isang tipak ng bato kung saan doon niya napansin ang malalim na parte ng sapa. Nang mapag-alaman na niya kung saan siya lulusong, dali-dali naman siyang kumuha ng mga bato upang itali sa kanyang mga galamay. Pagkahigpit niya rito, agad naman siyang tumalon sa ilog kung saan doon niya naramdaman ang napakalamig na tubig na dumadaloy mula rito. Habang pumapailalim itong si Murok, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa sa paniniwalang yon ang magpapalaya sa kanya mula sa kanyang mga problema. Halos ilang segundo lang noon ang lumipas, unti-unti na rin siyang nagpumiglas hanggang sa tuluyan ng dumilim ang kanyang paningin. Inakala niya noong patay na siya pero pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang madatnan niya ang kanyang sarili sa isang lumang bahay. Pagsilay niya sa paligid,
doon tumambad sa kanya ang isang matandang babaeng abalang-abala sa pagluluto. Nagkataon namang malapit lang yun sa kanya, kung kaya't agad naman niyang nakita ang pinaglulutuan nitong kawa. Sa estado ng matandang yon, mapagtatanto mong napakatanda na nito, buhat sa kakaibang amoy nito sa katawan at sa mga kulukulubot nitong balat. Pagharap nito sa kanyang kinaroroonan, ngumisi lang naman ito kung saan doon niya nasilayan ang napakaitim nitong bungal-bungal na ngipin. Walang sabi-sabi, agad naman siyang inabutan ng matanda ng niluluto nitong sinabawan habang humahagikgik na nagwiwika sa kanya ng, "Kumain ka na muna. Alam kong gutom na gutom ka na." Kasabay ng pagwika nito ay ang paglahad nito sa kanya ukol sa mga nangyari. Ayon sa matanda, 10 araw na siyang tulog magmula noong nakita nila itong pilit nagpakamatay sa sapa. Kung hindi yun dali-daling nalusong ng kanyang anak, paniguradong hindi na nila yon naabutan. Dagdag pa ng matandang babae na ang nararamdamang problema at puot ni Morok sa kanyang pagkatao ang naghudyat sa kanila para kupkupin ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman na milya-milya na pala ang kanilang layo mula sa sapang kanyang pinagbigtian. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang mapaisip, gawa ng papaano nakapaglakbay ang mga taong yon ng ganoong kalayo kahit ubod na sila ng tanda. Ang mas labis niya pa noong ipinagtataka, bakit parang napakabigat ng presensya sa bahay na yon. Marami rin siya roong mga nakikitang banga, maging mga tuyong karning nakasabit sa mga dingding. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya nasilayan ang pagdating ng iilan sa mga anak nito. Habang pinagmamasdan niya yung naglalakad, pansin na pansin naman niya ang mga butot balat nitong pangangatawan. Noong una, inakala niyang may mga sakit lang ito, pero nang masipat niya ang isa sa mga ito na bumuhat ng isang buong troso, nakaramdam siya ng pinaghalong gulat at mangha. Sa estado kasi ng pangangatawan nito, siguradong sigurado itong si Morok na kahit isang bangang tubig, hindi nito makakayang pasanin. Maya-maya pa, minabuti na niyang kainin ang ibinigay na karne sa kanya ng matanda sa kadahilan ng unti-unti na niyang nararamdaman ang pagkalam ng kanyang sikmura. Lumipas ang 3 araw na pananatili ni Morok sa lugar. Marami ng katanungang umiikot sa isipan niya. May mga pagkakataon kasing nagigising siya ng gabi, kung kaya't doon niya napapansin na parang siya lamang ang tao sa lugar na yon. Sinubukan niya ring maglakad-lakad sa loob ng bahay, pero labis niya yung ikinatakot sa kadahilan ng kapag humahakbang siya, meron siyang naririnig na mga pag-aangil sa ilalim ng papag. Nga pala, itong 3 araw, hindi pa nito nakakalabas ng bahay si Morok. Hindi kasi siya noon pinahihintulutan, gawa ng ayon sa matanda, may posibilidad pang mabinat siya kapag pinilit niya ang kanyang sarili. Siyempre, pinili naman niyang makinig sa sinabi nito, lalo pat yon ang nagpapakain sa kanya. Kinaumagahan noong mismong gabi, muli siyang nagpaalam sa matanda na kung maaari na ba siyang lumabas ng bahay. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong inutusan ang isa nitong anak para samahan siya. Habang naglilibot sila sa paligid, doon niya napansin na malayo na pala ang tahanang yon sa baryo. Purong mga kawayan at nyug lang din ang nakapaligid sa lugar, kung kaya't hindi niya gaanong natatanaw ang pinakadulo nito. Ayaw namang lumayo ni Morok sa pamamahay ng matanda, kaya na may minabuti nilang agad na bumalik sa loob ng bahay. Iniwasan na rin niyang mag-isip ng kung ano-ano, nang sa gayoy malagay sa tahimik ang kanyang wisyo. Dahil sa mga nangyari sa kanya, may mga pagkakataong muling bumabalik ang kanyang nakaraan.
Tipong may mga gabi noong bigla-bigla na lamang nagigising itong si Murok, sumisigaw ng malakas na parabang nababaliw. Habang ginagawa niya ito, nakapagtataka namang walang nakakarinig sa kanya. Sa halos ilang buwan na pilit niyang paglimot ng mga nangyari sa kanya, muli na naman siyang nakabuo ng desisyon kung papaano tatapusin ang kanyang buhay. Naniniwala siya na kung magpapatuloy siya sa ganoong estado, walang mangyayari sa kanya. Ang masama pa, baka tumanda siyang nakadepende sa pamilya nito. Dahil sa mga kaisipang yon, muli na naman siyang humantong sa isang desisyon para tapusin ang kanyang sarili. Sa pagsapit ng gabi matapos makapagpasya itong si Murok, pagramdam niyang wala ng tao sa loob ng bahay, agad naman siyang lumabas bitbit ang nakuha niyang tali. Pagsilay niya sa isang puno ng mangga, dali-dali naman niya yung inakyat, walang pagdadalawang isip na tinalian ang kanyang leeg at ang sanga ng puno, sabay hinga ng malalim habang tulalang nagmamasid sa paligid. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para ibigti ang kanyang sarili, dali-dali naman siya roong tumalon. Subalit bago pa man niya maabot ang suktulan ng tali, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang nilalang na umakay sa kanya. Bagaman purong anino ang wangis nito, siguradong sigurado itong si Murok na isa yun sa anak ng matandang nagligtas sa kanya. Pagkaputol ng taling yon, dahan-dahan naman siya nitong inilapag sa lupa. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya ang matanda at ang mga anak nito. Pagharap nito sa kanya, inabutan siya nito ng isang itim na sisiw kung saan inutusan siya nitong halikan yon ng 3 beses. Nang marinig naman yon ni Murok, agad naman niya yung ginawa sa takot na baka kung ano ang gawin sa kanya ng matanda. Pagkabalik niya ng sisiw na yon, bigla naman siyang nilapitan ng anak nito, sabay tisod sa kanyang mga paa. Pagbagsak niya sa lupa, agad namang hinawakan ng mga ito ang kanyang kamay at paa, nang sa gayoy hindi siya makapiglas. Akala ni Murok kung ano lang ang gagawin nito sa kanya, pero nang mapagtanto niyang unti-unti na siya nitong hinuhubaran, doon na siya buong puwersang nagpumiglas. Subalit kahit anong gawin niya, bigo niya pa ring mapangibabawan ang lakas ng mga anak nito. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang paglapit sa kanya ng matanda, bahagya naman siya noong napatigil nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, "Tiisin mo lang. Kung nais mong magkaroon ng panibagong buhay, sumunod ka sa aming gusto. Ito ang nakatadhana sa iyo noong iniligtas ka namin sa sapang yon. Tandaan mo, iho, may mga kapalit ang ginagawa namin para sa iyo." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsilay naman niya sa daliri nitong unti-unting humahaba. Nang umusli na rito ang mahahaba nitong kuko, dahan-dahan naman itong kinapa ang kanyang singit hanggang sa walang pagdadalawang isip yung hiniwa ng matanda. Nang akmang nararamdaman na niya ang hapdi nito, bigla naman niyang nakita ang paghaba ng dila ng nilalang na yon, kung saan dahan-dahan naman yung lumapat sa kanyang sugat na siya namang nagpawala ng mahapding pakiramdam. Ayon kay Murok, na ang dila ng nilalang na yon ay parabang nagsisilbing pampamanhid sa katawan. Dahil sa mga pangyayaring kanyang nasilayan, iisang bagay lang ang pumasok noon sa kanyang isipan. At yun ay wala ng iba, kundi pamilya ng mga aswang ang kumupkup sa kanya. Maya-maya pa, doon na niya nararamdaman ang panghihina ng kanyang katawan, buhat sa pagpupumilit ng matanda na isiksik ang sisiw na yon sa loob ng kanyang hita. Hindi naglaon, nagawa naman itong maisakatuparan ang nais nilang mangyari, kung saan yun naman ang naging hudyat ng tuluyang pagkalas ng wisyo ni Murok.
Kinaumagahan paggising niya, agad naman siyang naghanap ng pagkain. Pagdating niya sa hapagkainan, doon bumungad sa kanya ang mga karneng kakaluto lang. Lahat ito puro sinabawan at sinugba. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi na siya nag-atubili pang kumain. Habang nilalantakan niya ang mga karne, masaya naman siyang pinagmamasdan ng matanda. Ayon dito, huwag siyang mahiyang kumain hanggang sa makaramdam na siya ng pagkabusog. Iwasan niya ring isipin na baka maubusan siya ng pagkain, gawa ng marami din naman silang naimbak na karne kahit papaano. Nang marinig naman yon ni Morok, hindi naman niya yun pinansin, gawa ng bawat segundong hindi siya noon nakakasubo, pakiramdam niya, manghihina siya. Kalahating oras pa noon ang lumipas, tuluyan na nga niyang napuna ng labis na pagkagutom. Magmula noon, parati na niyang hinahanap ang luto ng matanda. Habang dumaraan din ang mga araw na kumakain siya ng marami sa mga niluluto nito, napapansin niya ang pagkakaroon ng karagdagang lakas ng kanyang pangangatawan. Unti-unti na rin siyang nagiging malapit sa mga anak nito na para bang mga kapatid na lamang niya yon. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, nagkataon naman noong hindi makatulog itong si Morok. Bagaman wala naman siyang iniisip na kakaiba, pakiramdam niya umaga pa. Dahil dito, nagpasya siyang lumabas ng bahay para magpahangin ng ilang minuto. Habang pinagmamasdan niya noon ang paligid, unti-unti naman niyang napapansin ang paglabasan ng mga anak ng babae. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, bumungad sa kanya ang mga mapupula nitong mga mata. Morok, sasama ka ba? Manghuhuli kami ngayon ng pagkain. Panahon na siguro para makita mo kung ano ang ginagawa ng ating pamilya. Wika ng panganay na anak ng babae. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng gutom. Pagsang-ayon noon ni Morok sa sinabi nito, dali-dali naman siya nitong pinahubad upang lapatan ng langis sa katawan. Maniwala kayo o hindi, habang pinapahiran si Morok ng langis na yon, nararamdaman niya ang pagsisitayuan ng kanyang mga balahibo. Hindi naglaon nang mabigkasan na siya nito ng 4 na buhay na salita na sinabayan ng mga engkantasyon. Doon na niya nasilayan ang paghaba ng kanyang mga daliri. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng matinding pagkagutom kung saan kahit milya-milya man ang layo ng baryo, naaamoy niya ang mga dugo ng mga taong naroon. Bagaman pangkaraniwan naman noon ang kanyang nararamdaman, hindi niya kayang maisantabi ang iilang parte ng kanyang katawan na hindi pangkaraniwan. Bukod kasi sa may mahaba siya noong mga binti, hindi niya rin maipagkakaila ang malasakambing niyang mga paa. Balot na balot din siya ng balahibo sa kanyang buong katawan, kung saan kapag nagtatago siya sa dilim ng gabi na nakapikit ang kanyang mga mata, hindi siya makikita. Matapos nilang makapagpalit anyo, agad naman nilang binaybayang daan patungo sa baryo. Inabot lang sila noon ng ilang minuto sa pagtatakbo dahil sa liksi ng kanilang mga katawan. Nang marating na nila ang lugar na yon, parang naghahanap lang sila ng mga hayop sa paligid. Bawat bahay na nakikitaan nila ng butas, walang pagdadalawang isip nilang pinasok. Ang mga nahuhuli rin nilang tao, agad nila yung pinapatulog nang sa gayoy hindi na ito makahingi pa ng tulong. Sa halos ilang buwang ganon ang kanilang ginagawa, tuluyan ang nakalimutan ni Morok ang kanyang nakaraan. Yung hapdi at sakit ng kanyang puso magmula noong iniwan siya ng kanyang pamilya, wala na siyang nararamdaman. Ang tanging mahalaga lang noon para sa kanya ay ang pamilyang 2 beses nang nagligtas sa kanyang buhay. Sa pamamagitan ng pagtulong dito sa ginagawa nilang pangangaso ng pagkain,
Wala na siyang ibang maisip pang paraan para mabayaran ang kanyang utang na loob. Subalit, dahil sa kanilang pagiging kampante noon, hindi nila naisip na meron na palang mga antingerong tumutugis sa kanila. Bawat isa sa kanila walang kaide-ideya na malapit na pala silang masukol. Sa pagsapit ng gabi ng kanilang pag-aani, naging maayos naman ang lahat. Ganun pa rin ang nangyari. Marami silang nakuhang karne sa karatig baryong kanilang dinayo. Nang mapagtanto nilang sapat na ang kanilang mga nakuha, dali-dali naman silang naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pagmasid sa mga taong kanilang nahuli. Tuwang-tuwa din noon itong si Murok, gawa ng nasisiguro niya sapat na ang kanilang mga naipong karne para sa 2 buwang pamamahinga. Makalipas lamang ang ilang minutong pananakbo, napakalapit na nga nila sa kanilang tahanan. Pagtungtong ni Murok sa bakuran ng kanilang bahay, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang pagsigawan ng kanyang mga kapatid. Paglingon niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang sunggaban siya ng isang lalaking hindi niya mawari kung saan ang galing. Bago pa man siya makalaban, inihipan siya nito ng usal sa katawan na siya namang nagbigay sa kanya ng napakabigat na pakiramdam. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na siyang magagawa, doon niya nasilayan ang paghihirap ng babaeng itinuring na niyang ina, maging ang mga kapatid niya. Pilit pa yung lumalaban pero bigo yung mapangibabawan ang lakas na tinatangan ng grupong sumukol sa kanila. Sa isang iglap, bigla namang tumigil ang mundo ni Murok nang masipat niyang walang habas na pinagsasasaksak ng isang lalaki ang panganay sa magkakapatid. Agad yung nawala ng buhay dahil sa ilang pulgadang ginamit ditong punyal. Matapos yung gawin ng lalaki, isinunod na rin nito ang iba pa nitong mga kapatid na parabang kumakatay lang yon ng baboy. Kahit ano ring pagmamakaawa niya rito, aminado siyang nagbibingi-bingihan lang ito. Ayon kay Murok, na kung halang ang kanilang kaluluwa, mas halang ang mga kaluluwa ng taong lumipol sa pamilya niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, tanging ang matandang babae na lamang ang natira. Pilit pa siyang nagmamakaawa para sa buhay nito pero bigla naman siya noong napatahimik nang masipat niya ang isang antingerong dahan-dahang lumalapit sa kanya, bitbit ang isang mahabang punyal. Paghawak nito sa kanyang muka, akmang uundayan na siya nito ng saksak, subalit bigla naman yung natigilan na parabang meron yung napansin sa kanyang kakaiba. "Ihuhuli na natin to. May pag-asa pa tong maging tao." Wika ng lalaking yon sa iba pa nitong mga kasama. Matapos nitong makapagwika, agad namang pinatay ng kasama nito ang matandang babae. Dahil sa mga pangyayari, wala na ngang nagawa itong si Murok kundi ang mapaiyak. Yung pakiramdam noong iniwan siya ng kanyang pamilya, muli na namang bumalik sa isipan niya. Sa pagkamatay nito, pinilit naman niya ang mga taong yon na paslangin na din siya, subalit hindi nila ito ginawa. Imbis na gilitan nila ng leeg itong si Murok, sapilitan nilang kinuha ang sisiw na ibinao ng matandang yun sa kanyang hita. Pagkaalis nito sa kanyang katawan, agad naman siyang nawala ng malay. Pagising niya kinaumagahan, napansin niya ang lumulobo niyang tiyan. Bago pa man siya makatayo noon, agad naman siyang nagsususuka ng mga karneng matagal na panahon na niyang kinain. Buong-buo pa ang mga ito na halos hindi man lang niya yun ninuya. Ayon sa mga antingerong tumulong sa kanya, ang pagsuka niya sa kanyang mga kinain ay nangangahulugan ng magandang senyales. Sa paglipas pa ng mga buwan, kahit papaano, muling nakabangon itong si Murok.
Labis-labis ang kanyang pasasalamat noon dahil sa tulong ng mga taong nagmalasakit sa kanya. Upang hindi na siya noon makaramdam ng takot, ibinalik niya ang kanyang atensyon sa paninilbihan sa Diyos. Bawat araw na dumaraan, naglalaan siya ng panahon para magbasa ng banal na kasulatan. Dahil sa gawain niyang yon, hindi niya napansin na tuluyan niya na palang napatawad ang kanyang sarili. Pero alam niyo ba, na kahit matagal na panahon nang nangyari ang mga bagay na yun sa kanya, hinding-hindi pa rin niya malimot ang kanyang karanasan noong mga panahon na iniiwasan siya ni kamatayan. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, itong si Murok, makulit din tong taong to no? Kasi hindi mo pa oras Bakit mo pangungunahan yung sarili mo na mamatay ka na? 'Di ba? Isipin niyo, ilang beses niyang tinangkang magpakamatay? 2. Tapos yung pangatlo, hiniling niya sa mga antingero na patayin siya. Pero hindi pa rin nangyari. So ibig sabihin nun, meron talagang nakalaan kay Murok na siguro pwede siyang maging manggagamot do walang nabanggit dito kasi niyakap niya yung Diyos 'Di ba? Alam niyo, napakaganda ng mensahe ng kwento na to para sa mga taong merong malalim na problema, merong depression. Yun nga, tulad nung nangyari sa kanya, parang 2 beses siyang iniwan ng mga mahal niya sa buhay. Yung 1 beses ka pa nga lang naiwan, sobrang sakit na nun Talagang madedepress ka nun na parang gusto mo na lang mawala sa mundo. Tapos umulit pa. Pero alam nyo, pinakamaganda rito sa kwento na to, yung pag-welcome niya sa Diyos. Kasi kung simula pa lang, kung nung una pa lang, ginawa na ni Murok na yakapin yung Panginoon, natanggapin lahat ng bagay na binibigay sa kanya ng Panginoon, talagang magkakaroon siya ng kapayapaan sa utak niya. Pansinin ninyo, ulitin niyo yung ending. Mula nung araw-araw na siya nagbabasa, nananalangin sa Diyos, nagkaroon siya ng kapayapaan sa puso niya, napatawad niya yung sarili niya. Yun yung pinakamagandang aral sa kwento na to. Kaya overall, wala akong masasabi kundi salamat Murok. Kasi dahil sa kwento mo, alam ko, karamihan sa mga nakikinig sa atin muling mamumulat. Na kapag meron kayong kinakaharap na problema, magdasal lang kayo. Tumawag kayo sa Kanya. Hindi siya magdadalawang isip na pakinggan kung ano yung problema ninyo. Lapit lang kayo. Nandyan lang siya palagi. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.